Ngayon, pag-uusapan natin ang digmaan sa Ukraine, kung saan mahigit 732 days na ang bakbakan at ang pagsisimula ng ikatlong taon nito. Libo-libong tao na ang namatay at ilang libo na rin ang nawawala. Samantalang West ay patuloy na nagbibigay ng tulong sa Ukraine habang ang Russia naman ay palaging sinasakal ng West sa mga sanctions. Subalit makalipas ang 2 taon sa bakbakan ay walang masyadong nagbago sa digmaan, kung saan ang front lines ay halos hindi na gumagalaw. Sa ngayon, isa lang ang tanong ng mga tao sa mundo kung kailan nga ba matatapos ang digmaang ito. Ito ang kwento ng digmaan sa Ukraine ngayon at kung hanggang saan nga ba ang kayang depensahan ng Ukraine ng kanilang bansa, lalo na't limited na lang ang tulong militar na kanilang natatanggap sa West at kung tatanggapin ba ng Russia ang mungkahi ng Ukraine para sa kapayapaan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Hindi malabong mangyari na sa taong ito ng 2024 ay matatapos na ang digmaan sa Ukraine. Masasabi natin ito dahil sa kumakalat ngayon na balita sa international media na handa na ang Ukraine para sa isang pag-uusap para sa kapayapaan. Wala pang opisyal na statement ng Ukraine tungkol dito, pero ayon sa mga balita, nagaganapin daw ang nasabing Peace Summit sa Switzerland na isang neutral na bansa. Pero kailan kaya nila planong gawin ito? At ano nga ba mga plano or demands ni Zelensky, ang presidente ng Ukraine, kay Putin, ang presidente ng Russian Federation? Ayon sa media na gusto raw ni Zelensky na ibalik ng Russia ang integridad ng Ukraine, pag-withdraw ng lahat ng Russian troops sa Ukraine, kasama ng food protection at energy supplies, particular sa nuclear energy. At higit sa lahat ay ang pag-re-release ni Putin sa lahat ng mga bihag ng mga Russians na Ukrainians. Ayon sa balita na ang presidente ng Ukraine ay gustong mag-alok ng peace deal sa Russia kung saan dapat daw magiging patas sa mga demands ng lahat ng partido, partikular ang bansang lalahok sa pagpupulong tungkol sa kapayapaan. Pero ang ideyang ito ay paniguradong ibabasura kaagad ni Putin dahil alam niyang pagtutulungan siya ng mga bansa sa West sa negotiating table. At higit sa lahat ay nagsisimula na namang muling pumabor sa Russia ang sitwasyon sa digmaan dahil sa limited resources ng Ukrainian army ngayon sa digmaan. Hindi pa ito natatapos doon na ayon pa sa report na handa na ang Ukraine para sa pagpupulong para sa kapayapaan, kung saan umaasa ang Ukraine na tatalakayin nila kung kailan matatapos ang digmaan. Ang malaking katanungan ngayon ay kung tatanggapin ba ng Russia ang mga demands ni Zelensky na para kay Putin ay dihado na ang sitwasyon ng Ukraine laban sa kanyang mas superior na puwersang militar. Sa ngayon ay wala pa rin tayong naririnig na balita mula sa kanila or sa side ng Russia. Kahit ganun pa man ay talagang pinaghahandaan na ng Ukraine ang pagpupulong na ito. Ayon sa presidente ng Ukraine, sila ay magiging handa para sa pangalawang summit para kumuha ng relevant diplomatic steps para matapos na ang digmaan at makamit ang kapayapaan. Ito ang magiging inisyatiba ng Ukraine at gusto nila na hanggat maaari maraming bansa ang lalahok sa pagpupulong dahil ayon sa kanila ay kinakailangan na rin nilang mag-move forward. Kahit ganun pa man ay gustong-gusto na talaga ng Ukraine na makipag-ugnayan sa Russia para matigil ng bakbakan kung saan lumalabas na desperado ang Ukraine sa kanilang sitwasyon. Pero hindi ito ang unang pagkakataon na ang dalawang panig ay mag-uusap
tungkol sa kapayapaan. Dahil noong 2022, inanunsyo ni Zelensky, ang presidente ng Ukraine, ang kanyang peace deal formula na ibinasura naman kaagad ng Moscow dahil sa hindi realistic at walang basihan, at sa mga panahong iyon ay malakas pa ang suporta ng West sa Ukraine. Pero sa panahon ngayon ay limited na lang ang natatanggap na tulong ng Ukraine sa West, partikular sa US, dahil mas pabor ang mga mambabata sa US na ibigay na lang sa Israel ang kanilang tulong kesa sa Ukraine na wala namang nagagawang progress sa digmaan. Ang tanong ay, magiging iba kaya ang takbo ng pagpupulong ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine, at bakit nga ba ngayon lang nagkikipag-ugnayan ng Ukraine marahil nawawala na sila ng options? Dahil noong 2023, dapat ang kanilang winning year, kung saan pinagplanuhan nilang mabuti ang isang malaking counter-offensive laban sa Russia. Pero pumalpak ito at hindi sila nagtagumpay. Kaya simula noon ay tuloy-tuloy na ang pagbagsak ng mga depensa ng Ukraine sa mga bakbakan nila laban sa Russian troops, kung saan doon na rin nagsimulang lumiit or bumagsak ang tulong na ibinibigay ng West sa Ukraine. At hanggang sa ngayon, ang $60 billion na tulong ng US ay nananatiling naka-hold sa US Congress. Kaya naman nangingibabaw ngayon ang Russia dahil noong nakaraang taon, naging tagumpay ang karamihan sa kanilang opensiba sa Ukraine, at sa buwan lang na to ng February sa taong ito ay bumagsak na sa kontrol ng Russia ang syudad ng Avdiivka sa Ukraine. Kaya para sa Ukraine ay nagiging desperado na ang kanilang sitwasyon. Ayon pa kay Zelensky na mahigit sa 31,000 troops na ang namatay sa bakbakan na ito, kung saan kulang na kulang daw ang kanilang supplies ng bala at unti-unti nang bumabagsak ang moral ng kanilang puwersang militar. Kaya naman ang pagmumungkahi ng kapayapaan ay napaka-importante para sa kanya. At ang estratehiyang ito ng Ukraine ay suportado ng West dahil ito na lang ang natatanging paraan para matigil na ang digmaan, dahil talagang paubos na ang war resources ng Ukraine at puro na lang pangako ang ibinibigay ng West sa kanila. Habang tumatakbo ang araw ay paubos na ng paubos sa mga bala ng Ukraine. Ang F-16 ay pinangako sa kanila ay hanggang ngayon ay hindi pa dumarating sa Ukraine. Kaya kung ipagpapatuloy pa nilang digmaan ay paniguradong marami ang magdudusa sa Ukraine at lolobo na namang muli ang casualties sa kanilang side. Kaya kinakailangan na talagang itigil na ang digmaan dahil hindi na pumapabor sa kanila ang sitwasyon. Pero ang malaking tanong ngayon ay kung tatanggapin ba ito ni Putin, na malaki na rin ang ginasto sa digmaan at higit sa lahat ay bumaliktad na ang sitwasyon kung saan pumapabor na ang digmaan sa kanya. At lahat ng opensiba ngayon ng Russia ay puro tagumpay kung saan meron pa itong unlimited war resources na ayon pa sa Russian media na bakit pa nila tatanggapin ang peace deal ng Ukraine na nasa kanilang mga Russian na ang momentum at kayang-kaya na daw nilang tapusin ang digmaan sa kanilang paraan. Ayon sa tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov, na sa kanilang pagkakaintindi ay hindi patas sa mga demands na hinihingi ni Zelensky at wala silang makukuhang gains sa mga demands na ito, at paulit-ulit na nilang sinasabi sa media na meron din silang mga demands na ibinigay na ng kanilang presidenteng si Putin. Kaya ayon sa Moscow ay katawa-tawa ang planong peace deal na ito ng Ukraine dahil bunga lang daw ito ng desperasyon ng kanilang sitwasyon. Kahit ganun pa man ay hindi pa rin natin masasabi kung ano ang mangyayari sa hinaharap, kung tatanggapin nga ba ni Putin ang peace deal na ito o ipagpapatuloy ang digmaan. At para sa iyo, tatanggapin kaya ni Putin ang peace deal na ito para matapos na ang digmaan at magkaroon na ng kapayapaan sa rehiyon? O dapat ipagpapatuloy ang digmaan hanggang sa tuluyang bumagsak sa kontrol ng Russian Federation ang buong Ukraine?
Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panonood.